Hindi pa man nabubaya eh. Visual. Sasanan ako sa tutulog na lang. Hindi pa man nikakan. Hindi pa man nikila. Aduh. Yang alas 8. Berapa sih alas 8? Ada yang mana kata hadap mana? Pepasalat pinip mana pepasalat sa atin deh. Ay bisa 5 oras bisa mantuan. Di kaluay bisa mata. Itu salah kaman tayo manto sa mga mabay ka. Kaya ka mamasagin mga partner ka. Mababay man tayo sa legal wives na widakal na taong bupiki. Ang tamata, inwari di mga pikari mga partner eh. Yang hilig sa legal wives na di bukili tabiran sugos yung mga misterera na biran pakapanduay ay panariba matalo ay panaba mapat matang walaw di kita panginiuman di kanwiran ini buwis hindi na pa ipanukul makakira sa legal wives ka grabe di sira nung kuna tama sa ipun ka sa punan at tama sa kalokir na pamakuan na wan nirarkan paman na sitiman nirarka abang sirang pangilate o di mga popotola bekeg ka yang dikir dengan tanong tulay pisuin niya sa anod na teoro ka mahawata ka no to sa kanyang pwede saya Buksyon rin.